Diyan na napal sa sabi. Oh. Tanga na bunot. Di ka makabot. Dami! Kaya may nagpapasabog agad. Ano mga to? May tao pala dun, sa taas. Labang. Parang bakit? Sa likod mo, sa likod mo. Out. Patay. Uy. Patay kayo sa building lash niya ako. Nagpapulpak-pulpak na ako. Pinatay ko rin yung isa eh. Tugod ka mo, sana all. Tingin nakapatay sa akin eh. Meron ka laban na meron isa. Sensor bra daw, Pop. Sensor bra. Ayaw mong sensor. Boost. Diyan lang yan sa taas na. One-on-one to, one-on-one. May kasama na ako dito. Yeah. Tayan lang kami. Ayaw niyang sumugod. Kaya mo siya kasi. Load ka lang. Diyan na. Hinihintay niya ako baka lalabas ako eh. Abangan mo na. Kaya naman kasi mo siya. Nakaload ka lang para hindi ko mapanig. Ako dead silence eh. Ayun, nandiyan na yung kasama yata. Wala, hindi kalaban. Pero mo madidinig na po na-coach ka. Pero ano eh, pag lalabas ako ano eh. Wow! Sa taas. Building. Takbo na dyan. Ako naragad na doon. Mag-isa lang yata. Ando siya lang dito siya, ma'am. Siya. Waypoint mark. Move. Uy! Hoy! Full all out there. Search the place. Tanginang yan. Sa kabila. Saan yan? Saan yan? Ibang sana sa may across the street. Sa may... Knife. Oo, lahat. Nasa decision. Abang na abang. Abang pala sila doon. Hindi, ini-snipe niya rin yung ano, yung kalabang ko dun eh. Sa kill cam. Tapos sila doon. Sinunod niya. Nakapag-start man eh. Oo na nakakita eh. Oo, jailbreak! Ano nag-ayos ka man lobot? Oo na nakakita eh. Oo, jailbreak! Ano nag-ayos ka sa laro na nakakita eh. Ay, quads na. Quads na pindot ko. Pwede tayo siya pag meron. Kwarta, random muna isa. Ito yung bike ko, tawid lang. Ayaw, tawid lang. Squad tayo, random isa. Pilipino.
Wala to lang. Squad tayo, random isa. Pilipino. Yung ayat mo, hindi ka ba babayad? Sabi ng player, kuya, binigay ko na doon ha, sa katabi ko. Sabi ko, ba't binigay dun sa katabi ko? Hindi mo na lang binigay sa akin. Sabi ng player, binigay ko na doon kuya, sa katabi ko. Sabi ko, binigay ko na lang sa'yo. Sabi ng player, kuya, binigay ko na doon ha. Sabi ko, wala kang binigay sa akin. Sabi ng player, binigay dun sa katabi ko. Hindi mo na lang binigay sa akin. Sabi ng player, paano binigay lang na binigay sa akin? Ito. Ano mo? Kala ko, doon natin tumagin. Ito. Kala ko, doon natin tumagin. Yan, boy. Lahat ng nag-surprise sa video na ba? Nabilib. Nalakas pa na. Nabantaman natin kung lahat ng nag-surprise sa video na ba? Start natin to. Laban natin. Clear to engage all targets. Makakita yung kamay ko, tsaka pa ako Nangaso mo. Uy, PC ko ako eh. Objective is to eliminate the bounty target. Malapit lang yung bounty. Tatlo yan. Apat yan. Andito. That's right. Apat. Pabakap dito. Nasa loob lang eh. Nasa loob. So, Target sighted. nakita niyo ko ilan to mo.
boss Wato. Tago-tago ka dyan, nasa bintana ka patang. Tinatagal niya nasa bintana siya, hindi malaking tanga. Nandiyan na yung kasama niya. Diyan naman, nagbakas niya kasama. Dalawa dito men. Dapat. Boss Wato. Pati. Down one. Last one yan, last one. Down one. Doon na lang to, doon ko na yung dalawa niya kasama. Down one. Right, you return to the front line. If you lose, you're done here. Hindi na ako dito. Time to earn your freedom, soldier. Sa ilalim men. Flash out! Grenade out! Sa ilalim. Papunta sa base mo ata. Sa ilalim. Ang naman yung ano ba? Aba, anong pangalan? Wait. Ang naman yung ano ba? Ang pangalan na yun, www. Yun. Nasa Tupper Lodge. Chopper na tayo, Lodge. Daming kalaban dyan. Magano na kami. Diyan sa ano. Hospital na kayo siguro. Kalaban dito ah. Meron dito. May nag-loadout na dito ah. Dito sa may blong bahay. Nag-loadout na dito ah. May nag-loadout na dyan. Dito sa may king. Contact! Hospital na tayo. Sige, dyan na tayo. Sa hospital. Kayo. Hindi, dyan na tayo. Diyan na tayo. Mas tahimik siguro dito. Paano nga tayo? Wala naman, di pa naman loaded, di pa loaded. May kalaban pa dito. Pagbagsak ko. Kanya kalaban dito men. Takot siya ang puja. May baril pa siya eh. Napunta yun. Nagpara siya pababa. Hoy, anong nakasan ka ang upal ka? Mababaril-baril ka, tara dito. May orange box Eh, doon. nahamon mo ako eh. Kunin mo yun ah. Hoy, sumabog! Saan ka? Dito sa baba. Ang puno to. Ay, dyan na. Ata. Shit, sumabog! Asian team pala. Asian team pala sila. Walang niya, sumabog. Pauwi na ba ako nun? Ang puno to. Ay, dyan na. Ay, sumabog. Makamtrili ko eh. Masyadong malig yung ligo.